Diyan kayo nagkamali. Dinudukot niyo pa lamang ang mga bulsa ng nanay at tatay ninyo. Hari na ng mandurukot sa Quiapo, si Baldo. Pero sa totoo lang, Aling Iska, napakagaling niya talaga. Elibs na elibs ako. Batang. Mag-champion lang tayo noon. Atsa! Ha? Opo ate, nag-vlog po ako. Hello. Shout out po. Price meron pala pa. Price. Sana price. Lalo mo siya ate para lang natin iyan mo sa YouTube channel. Sige. Para pamagat doon, halo-halo doon. Meron tinatawag na ano, di ba? Siya naman halo-halo doon. May halo-halo. Yung mga halo-halo po, 30. Yung mga iba. Ano, masarap pag nalalong malalim din. Madami sahod na. Ako, yung tanding malalim. Ang dami pang sangkap. Oo, maraming pagsangkap. Halo-halo doon. Nakilala ko din nakilala ko ng bata na nag-vlog din sa San Fernando Bukod, no? Kagad. Pinitay siya yun, no? Yun yung ng Saranggola. Saranggola, no? Nung kasi tinablog kami dyan sa sa Bukod, yung last year, na pinahinto ng mga pulis. Siya kasi yung vlogger, sinasama-samahan ko lang ang bata na. Ngayon, nakilala ko sa Bandang Dulo doon. Nakilala. Grabe. Masyata mo na siya ito. Shout out po. Masaya ko na. Kumawag ko na. Makita mo yung kamo din para makita ka natin. Ang init. Sa ano mo, sa... Yan. Ang init. Para wala, dati mag-viral. Magkaroon na ng maraming views. KMJS. Pwede rin yan. Mga KMJS, para kailan nga, kahapon siya na, nung Sabado si Kong TV. Si Kang TV. Hindi, si Kong TV, KMJS. Kaya si Kong TV, vlogger, mag-asawa. Yung asawa niya lang yung ano ba? Tapos yung asawa niya, si Ivy Milano, si... Nag-iwalay yata yung asawa. May asawa yata siyang iba, no? Hindi kasi nanonood mo. Hindi kaya di wala yung topic natin, no? Ewan ko. Para makapag-ano ka sa topic, makalive ko sa topic. Yung kasi. Hindi ko kasi alam. Yung alam. Gusto ko sana ng price. Yung alam, si ate, bukas ano yan. Trending. Trending yan. Yung talaga yun, halo-halo doon. Tapos pupunta siya dito sa interview. Ewan ko ano. Price. Yung iba na halo-halo pa, yung may 30. Yung halo-halo. Yung yellow. Nasabi din na yung pangano nila din, no? Yung ganyan yung yellow. Yung bag na naman yun nila. Aray. Yellow. Yan. Dami Nag-aaral ka pa, te? Nag-aaral ka pa? Dami ng sangkap. Interview mo si ate. Ako nag-interview, baliktad eh. Interview. Magkita sa YouTube yan, hindi trending yan. Bandang uli, siya palang mag-viral sa'yo. Yung nag-tiktok pa siya. TikTok. Yan, sinasabi mo sa mga. Ayun pang ganyan na. Ganun na. Ang bilis. Kaya niya anin yung karni na kalabaw na. Karoon ng kalaw. Oo, pati manok, pag-dumili. Nga ba? Pwede. Ayun o. Yan, sinasabi mo na. Ang galing na pagkagawang makina pa. Ganyan rin yung kila ano pa eh. Kila yung nagdanagets. Hirap ka na
Ang galing ng makina. Bilis lang, no? Ang bilis. Sinabit naman. Yellow. Yan mga kaping solid, nandito kami sa Fernando Putot. Yung halo-halo. Si ate, sa Fernando Putot. Pinaka-main road. Anong purok to, te? 4. Purok 4 siya. Purok. Marami kami dito sa ano, kung saan pinapa ako yung ginagat ko Pinitencia. Anong purok yun, te? Yung purok yun, yung pinapa. 4. Makababa pala yung purok 4 no? Kasi dito, pag bunod namin, agad, purok 2 na eh. No? Hindi, no? Oh my God. Pag natin dito, purok 2 na agad eh. Ngayon, purok 4, mga babala. Magkano kayang price? Hindi, huwag na. Sige. Ganda ng pag-ano. Makina. Bibili ka lang yan para sa karne. No? Pwede rin yan sa ano pa? Pwede yan sa longganisa. Ayaw pa. Ano yan? Kung gumagawa ka ng longganisa, mabilis. Pwede yan pa. Bayasa yan, bibili ka lang. Pwede rin yan. Pino, pino. Pino-pino. Pipiro. Sa longganisa siguro. Pwede. Oo, no. Yung longganisa, madali lang gawa. Mahirap sa longganisa, yung ano lang eh. Yung, balat. yung balat. Nakabalot. Magbalot. Babalutin mo. Babalutin na. Hirap gumawa ng halo-halo na. Yung ano. Lagyan pa ng ano. Ano? Gatas. Hindi matatawag yung sa malo-halo. Bad pa. Lahat, wala na, wag lang yung gatas. Yung ano, kasi Yan. gatas lang alam. Asukal, yun. Sukal. Tsaka yung sangkap. Sangkap na. Ang dami na sangkap. May Para bumalik ka. nahawalik ka. Natural yun. Hindi ko pong pag hindi yan, hindi ko babalik. Nadaanan lang natin siya. May kalokohan talaga kayo. Tawid mo siya. Kawig. Ganun. Tuhigin. Kawig ko si ano. Tawid mo siya. Akit. Mapapadalas tayo dito kasi malapit na yung ano, Pinitencia. Pinitinsyal ng mga araw. Ilang araw na lang. Buwan na lang. Kalating buwan na lang. May isang buwan. Ilang malapit na tayo. Ano? Ay, oo nga pala. Yun nga yun eh. Ay, mama. Hindi ko na. Ayun, nandun. Paano niya nakita? Paano niya nakita? Ganun, dumadaan tayo, di ba? Pa, yung bayad pa. Wait lang po. Asan na yung bayad? Dito, gawin mo na tayo dito na. Ito pa, video ng kami natin. Yan. Ano na? Ah. Bayad. Yung isang 50. Dito. Ito, te, bayan. Yung bayad. Kaya mo na, te. Te, shoutout na lang, te. Shoutout na lang po. Thank you po. Ay, di po. Sige po. Shoutout na lang. Sige po. Tara, let's go. Hmm.